my God! Hello guys! Hi! Hello po! Hello po! Welcome back to my channel! And I am Zia. This makeup is yung lagi kong ginagawa guys. Hindi naman everyday. Kasi kapag wala naman akong pupuntahan pag dito lang ako sa bahay, as in bare face lang ako, minsan nga nakakalagtaan ko na yung skincare. But kapag lumalabas ako, minsan pupunta ako sa church, magmo-malling, or kahit ano, saan na pupunta. Ito yung normal talaga. Basta yung parang daily makeup ko pag lumalabas ako ng bahay. So, bago yan, mag-skincare muna tayo kasi nga bare pa yung face ko. So, ang ginagamit ko is Korean product na toner. Ang claim nito is moisturizing and whitening. So, parang 6 months ko na yata ang ginagamit ko. Puno to dati, pero dahil mahal na mahal ko siya, and feeling ko hiyang ako sa kanya, gamit na gamit siya, sis. Next is yung since morning skincare ko, gamit tayo ng Myra Vita Smooth Daily Sun Protect and Hydrating Facial Moisturizer. Siya guys. This is it. Pansit. Focus ba? So yan. Meron siyang SPF 15. So, petroleum jelly, nilipat ko lang sa travel chem. Ganyan sa lips, since nga dry ang aking lips. Eto, ano to, parang yung quick fix na eye cream, sinalin ko lang dito. Bali, may halo to na placenta moisturizing cream for all skin types. So, pinaghalo ko sila. Kasi feeling ko mas effective siya. Ganun lang yung skincare ko sa morning, guys. May toner, moisturizer, na may sunscreen. O kaya kapag walang moisturizer, sunscreen. Tapos, yung eye cream. Magsimula na tayo mag-makeup! Simulan natin, syempre, sa primer. This is a primer from Avon. Yung mark na line. So, sana may English version nito, no? Para naiintindihan ko yung claims na. Made in Poland. After nan, guys, kasi hindi ako ma-foundation na tao. Lang ako, kung hindi BB cream, concealer. Like this. My favorite concealer is yung Fit Me from Maybelline. This is not sponsored. Baliktad. Ganyan. This is not sponsored, but I'm in the shade of, what shade is this? Light Ledger number 10. Okay ba? So, gamit lang tayo guys ng brush kasi ninat-ngat ng aso ko yung aking sponge. So, back to basic brush. Ang pinakagusto ko guys dito sa Fit Me ng Maybelline is ang dali niya mag-set. Ang bilis, kasi sobrang bilis. Gamit ko pala is yung press powder. Wala lang laman. Press powder ng Everbilena, the shade na Honey. Nagamit ko sa face ko. Yun guys, siniset ko kagad yung dito para hindi siya magbuo-buo. Stress ko. So guys, wala akong pangkilay, wala akong pencil, wala akong kahit na anong klaseng pangkilay. Pero, kasi, nagagandahan ako dito sa eyeshadow ng Models Prefer eyeshadow palette. Australia, naregalo ito sa akin ng ninong ko. At, matte nude shadows, yun yung tawag sa palette na to. And, ang pinakagamit na gamit ko dito is, yan, itong shade na to, shade ni Chocolate. Yan. Ang ginagawa ko dyan is pangkilay.
Ganda na ba? Rantay na ba? Yun na yan. Brush lang natin ng konti. Para mataktak yung mga dapat mataktak. Yan. Ayun. Lip and cheek tint from Simple Pretty ng Avon in the shade of wala na siyang shade. Wala, hindi na nakasulat yung shade, guys. Walang shade na nakasulat. Basta ito yung pinaka-dark shade doon sa Simple Pretty ng Avon Lip and Cheek Tint. Pero guys, hindi pa ako totally marunong mag-contour. So, ang ginagamit kong pang-contour is yung compact powder na sobrang dark na shade. I bought this in Singapore. Ayan. Ang tatayo ko pa. Mel's Cosmetics. Ito. Sobrang dark ang shade niya. Lala, nasira. Okay. Ganyan no. So, ang dark niya. And, medyo orange tone to. So, ginagamit ko siya sa pang-contour. This is their powder. And sobrang, ayun o. Sobrang pigmented niya. Isang dab lang yun. Pigmented, girl. This is pigmented. Pigmented. I'm sorry, this is my engagement ring. Lagay tayong konti. Pero mukhang kailangan yata madami kasi yung pangapangap ko. Pero okay lang yan, kontian lang natin. Hindi tayo competitive. So, nakita nyo, lahat sa akin, guys, lahat sa akin malaki. Pisngi, panga, tagto forehead. So, kailangan ko na yatang isabuhay ang contour is life. Pero kasi nakakatamad din. Minsan ngayon, pagkikilay, kahit kilay is life, ako ay nakatamad din. So, maliit lang sa akin ilong. Oh my God. Para may nose contour. Okay. Nose contour. So, sobrang liit ng ilong ko, guys. Kapag ginaganon ko yung brush, tamaan na yung mata ko. Kailangan kong kumikit. May nangyayari ba? Tumatangos ba ng konti? Piling ko wala naman ng pag-asa yung ilong ko. Okay na yan. Huwag na tayong umasa. Huwag na tayong umasa na liliit yung noo ko, liliit yung panga ko, liliit yung pisngi ko, lalaki yung ilong ko. Actually, malaki yung ilong ko yung dito. Pero tango ako. Bash ko na yung sarili ko. Baka pag sumikat ako, dumami yung basher ko. Tirahin yung pagmumukha ko. So, dahil nga pag lumalabas lang, pag nagsisimba lang ako, nagaganire, nag-makeup, sulitin na natin. So, gamit tong camel. This camel shade, this one, the camel shade, guys. Ayan. Lagi kong ginagamit. I-warm up natin yung cream. Yes, may pag-warm up ng cream. Tapos, lagyan lang natin ng berry. This shade, this berry. Dito. Para kunyari, may highlight. Choo-choo. Alam mo, pangarap ko rin magkaroon ng highlighter eh. Pero, hindi ko alam kung paano ginagamit yun. Parang wala naman nangyari. Tapos, ito gamitin natin tong ashen. Parang nasan siya, ganun. Nag-focus ba? Pwede natin ipilit kasi nga cellphone lang yung gamit natin. Walang pagpo-focus na magaganap. So, gamitin natin si ashen. Pang-highlight ng ating brow. Para daw magmukhang mataas. Sabi lang. Napapanood ko sa YouTube. Guys, this is not a bad finger, okay?
Okay na yan. Tapos, para maganda, lagay tayo dito pa. Gamit yung ashen. Uy! Gamit si ashen, lagay tayo ng highlight dini. Oh, wow. Totoo ba to? Yun. Ganda. Ano lang natin? Blend. Diba? Hindi. Magulo yung pag may makeup ka, no? Gamit si Camel. Ganyan. Dagdagan natin yung ating nose contour. Para tumakas na. Ayan. Ngayon, mag-powder na tayo. Mag-powder na tayo. Kasi, para kunyari, matte na matte ang finish. Ang hirap na pag singkit ka, tapos magka-curlash ka. Kailangan mo pang idilat yung mata mo. Nag-ipipikit ka lang ganyan, tapos didilat mo ng ganyan yung mata mo para mag-shoot yung mga pilik mata mo. Silit-lit ang mata ko. Gamitin natin tong Lash Define from Everblend. Ganda-ganda ng eyes ko. Alo. Mag-lipstick na tayo. So, gagamitin ko yung ano to? Maybelline lipstick. The Loaded Balls by Color Sensational. Number 10, Smoking Red. This is Smoking Red. Diba? Gamit na gamit si ate girl. So, lagyan lang natin siya dito sa top. Dito lang. Top. Kasi guys, kailangan top lang. Kasi pag ginlide mo siya ng ganito, para putol. Pak! Bam! Smoking red. No, more like bloody red. So, top. Revlon Matte Balm. Balm pala to. Kaya pala medyo minty. It's matte balm na shade ng Elusive Insatiable. So, gamitin natin sa baba. Okay na yan. Look at that hot pink. So, ayan nga guys, nagbabalik na ako. Inayos ko lang hair ko, naglagay lang ako ng konting bangs. Konti pa ba yan? Kasi sobrang kailangan. Dahil yung contour best tumuko. Laki ng noo ko eh. I'm Z, and Zia again on my next